Dito galing yung iba guys na tubig. Yung iba sa ilalim nito. Ilalim nitong bato na to. Doon sa bundok sa taas. Nahigop na siya. So yun, what's up guys? Dali, nandito ako ngayon sa bundok kasi kuan, ayusin natin tong balon natin dito sa kuan. Yung balon namin dito sa kuan, bundok. Dito galing yung tubig namin guys. Bale, ito yung lumang balon namin. Lilinisan natin to para dito natin ipahigop yung hose na kuan natin. Gagamitin namin sa bahay. Ito yung lumang balon namin guys. Bali may kuan siya, tubig galing dito sa ilalim ng bato. Bali dito yung iba. Ayan, mataas na bundok na yan guys. Dito sa amin, dito sa kinalalagyan ko ngayon, bundok rin ito guys, pero may mas mataas pang banda. Ayan. Bali ito, ilinisan natin to. Ito. Bali may dala akong kuan guys, panglinis, kutsilyo, tapos may pala ako. Ayun yung kuan. Eto, linisan din natin to. Galing sa tuktok ng bundok yan guys, doon sa taas. Bale, mag-isa ko lang ngayon guys, iniwan ko yung kuan, yung baby ko kasi maraming lamok dito. So yun guys, eto tatanggalin natin to. Ito, itong mga bato na to, tatanggalin natin yan. Lumot, daming lumot. So guys, linisan natin dito. Ito, tatanggalin natin to. Linisan natin to. Kasi dito natin idadaan yung hose. Dito ko kasi dadaan yung kuan guys, yung hose. Tapos dito, ito malakas pa ang kuan dito, tubig galing dito sa loob. Linisan ko pa tong kuan, balon.
Bale ito guys, nakapahigop lang dito sa kuwan. Ito. Kaya marumi. Kukunin na natin, lilipat na natin doon sa balon. Lipat natin dito sa ginawa natin. Daan natin dito. Ito na ginawa natin. Tinisan lang natin ng konti. Kasi ito guys, ilalagay natin dito. Tatabunan natin ng buhangin. Ganyan. Ito pahigupan natin hanggang maubos yung laman. Tapos bago na lang yung kuwan. Yung maiwan. Para hindi magtagas yung kwan dito guys, yung tubig. Para lahat higupin ng hose. Yan guys, halos mapuno na. Pero hindi pa siya humihigop. Marami pa. Higupan muna natin. Tingnan natin dun sa may kanya. Discharge. Higupin natin dito. Para humigop siya. Ito. Wala pang lumalabas. Wala pang lumalabas. Yun. Wala pa. Yun, meron na. Yan guys, pahigupan natin yun para bumilis. Ito, lagay na natin sa taas. So, pagdudugtungan natin. Yan. Yan. Ito guys, diretso na sa bahay namin. Ayusin natin dito.
para hindi matapakan pagka may pumunta dito, kasi marami pang pumunta dito guys na nag-aayos din ng tubig nila, itong mga hose na to. Guys, tignan nga natin kung humihigop na. Ito guys, oh. Humihigop na siya. Pero linisan natin yung kanya, yung parang strainer nya. Ito guys, linisan natin para hindi niya higupin yung mga malalaking kuan, pagka may napan na puntang dumi. Lagay natin dun sa ako. Yun. Malakas na guys, oh. Huminto yata, hindi malakas yung higop niya. Mahina ah. Lipat muna natin dito sa baba. Dudugtong natin dito kasi may pinagputulan pa ako doon. Dudugtong ko na ito. Dito galing yung iba guys na tubig, yung iba sa ilalim nito, ilalim nitong bato na to, doon sa bundok sa taas. Yan guys, humihigop na siya. Bali ito, maubos niya itong malabo mamaya. Kaya na yan, dilinaw na yan. Tignan nyo guys yun sa bandura, medyo malinaw na. Ito, humihigop na siya. Tignan natin yung discharge niya. Pero takpan na natin guys, para hindi mahulugan ng mga dahon-dahon. Yan, umihigop na siya. Tignan natin yung kung gaano kalakas. So yan, tapos na guys, bali uwi na ako.
Yun, salamat sa panonood. Wala ko tong pala. Salamat sa panonood. Please subscribe, like, and share guys. Para umabot na tayo ng 2,000 subscriber. Mahigit 1,900 na tayo guys. Sana supportan nyo pa rin tong BJ, itong pan natin, channel natin. Yun guys, hanggang sa muli. Ingat, God bless. Bye bye.